Nissan Calibre. Hinila natin to kagabi. So ngayon na bakbakan. Mga units, especially mga high. So sabi nila ito yung kakabit talaga yung mga wiring. Isang fuse na pumutok dito. So okay, so ang problema nito guys nasa ilalim. So yung wiring niyan may naputol. Okay lang din Brad. Start. Yan. Yun. Sige, start daw. Start. Pagpalang araw guys, another client na naman tayo na Nissan Calibre. So D23 ang kanyang model guys. So 2019. So ang problema nito is tawag niya na hinila na namin kasi nga ayaw na mag-crank, ayaw rin mag-start. So walang tao, even ang kanyang starter ayaw mag-engage. So ang ginawa namin sa in-rescue namin gabi na, so hinila na lang namin. So ang gagawin natin dito is samahan nyo ako sa basic point of tutorials kung ano yung mga basic tips, advice kung ano yung gagawin natin para ma-address natin yung concern ng may-ari. Makikita nyo dito sa ating shop, ayan, may mga nakaubang tayo mga customer. So samahan nyo ako sa basic point of tutorials guys kung paano titirahin to at na mapaandar natin itong unit na to. So sige, let's go, let's start, pasok. Okay guys, so check natin guys kung ano yung sistema. Ayan, talagang hinila na natin to kagabi. So ngayon na bakbakan. So gawin natin, mag-undergo tayo ng engine scan para ma-sureball agad natin kung ano yung problema nito. Tara. Okay, so may problema rin pala guys dahil yung kanyang immobilizer security lock nag-activate or na-trigger kasi kahapon pa pala nagalaw na pala ito. So yun ang problema, kaya hindi na natin mapa-under kahapon pa lang ng gabi, kaya hinatak na natin. So ang issue is yung kanyang security lock, so nag-activate. So kailangan din na i-program yan guys para makilala ni ECM yung susi na hindi siya ninanakaw. Okay, so ang gagawin natin dyan, i-program natin. Sikapin natin na videohan yung lahat ng guys para lang malaman natin kung ano nagiging issue, kung bakit. Okay, tsaka kung ano yung mga wiring nito, kung bakit ayaw mag-start. Wala talaga siyang mayroon siyang click pero hanggang click lang, ayaw tumuloy. Okay, so yun ang magiging problema. Tapos scan natin, check natin kung anong kalalabasan, kung bakit nag-activate yung kanyang immobilizer lock. Ayan. Okay, so basic points pa rin guys. Duda ko nito may problema to sa fuse kasi nga mayroon ng tawag yan, mayroong extra fuse dito na nailapag na sa labas na may pumutok. So i-scan pa rin natin to para makita natin kung ano yung problema. So basic pointers pa rin sa mga nagtatanong sa akin, especially sa mga gatong unit, mga yan. Wag na wag kayong gagalaw agad ng automatic electrical kung halimbawa wala kayong tester, wala kayong engine scan. So dahil nagkakaroon po ng problema yan, kahit magpalit ka lang ng starter o ano mga gagawin mo sa ilalim, so ang mangyayari dyan is natitrigger yung ECM. So akala niya ninanakaw mo siya, so automatic yung kanyang immobilizer module o yung kanyang immobilizer na equipment guys, magkakaroon ng problema, mag-activate yun. So ang gawin natin dito yung kanyang BIN, nandito po yung BIN niya, ayan. So i-encode natin yan para ma-shoot natin kung ano yung kalalabasan ng tira natin. So may iba akala nyo BIN pero chassis po yan, which is nasa ilalim, same lang sila, pero hindi po yan BIN. So kailangan siyang hanapin at i-research sa Google kung pwede. So depende na sa diskarte ng mechanic kung paano siya titirahin. So yun po yung mga technique dito na binabayaran, bakit mahal yung ibang mekaniko, dahil nga sa skills at yung hirap ng pag-iisip dito guys. Okay, so makita nyo naman tanggal na, ayan, meron tayong fuse. So scan natin guys para ma-sureball natin kung anong kalalabasan. Let's go. Okay, so ang gawin natin guys is program muna kami ng ECM para makakapasok kami at malaman natin yung yung code kung ano yung kalalabasan dito sa kanyang problema. Okay, so sige, program na kami guys, balik tayo mamaya. Okay guys, so na-program na namin guys, hindi ko na videohan. So ngayon nakapasok na kami sa ECM. So ang mangyayari nito is yung kanyang code na naman. So ang i-check natin para malaman natin kung ano yung titira natin dito. So na may connection sa starting system or kanyang ignition system. So dito tayo sa DTC. So makikita natin dito guys, may tatawag na COM circuit. So ibig sabihin yung COM is yung kanyang negative side. So connection yan, ibig sabihin yan. Tapos yung glow relay, sa ano yan, sa glow plug.
and then yung kanyang fuel pressure sensor, so yung kanyang fuel system. So ang ginawa namin dito ngayon is yung ginalaw ng mekaniko dati, shout out sa mga operador. Yan, so yung kanyang starter kinabit na namin. So na-trigger na rin pala yung ano ito ilalim dahil nagalaw na siya. So kinabit muna namin yung ilalim, tapos yung wiring nito guys na papunta doon sa may fuse box. So kinalkal na rin namin to. Yan, merong tawag yan pumutok na fuse. So yun ang naging isa rin sa naging problema. So ayan, putol na ito. So ang gagawin na namin dito is babaybayan lang namin yung problema sa loob kung saan yung naputol. Okay, so ang problema nito guys nasa ilalim. So yung wiring yan may naputol doon, so hindi ko man nabidyoan. So yung pumutok na fuse kanina na nakita natin, doon yung galing sa ilalim. So tinanggal na namin to ngayon, nakabit na namin, so hindi ko na nabidyoan. Yun ang naging main problema kung bakit ayaw mag-start. Yung fuse pumutok, tapos nasunog yung wire. So ginawa namin, pinalitan namin yung yung wire na yun para mag-connect uli, kaya umastart yung makina. So yun ang nagiging rason. Okay, so basic pointers pa rin kung kayo kung saan yung fuse na naputol, kung bakit nasusunog. So gagawin dyan, magtatanggal talaga kayo ng main harness, i-open nyo talaga yun lahat para makita nyo kung saan yung putol, babaybayin nyo yun. So ibig sabihin either grounded o putol yung so yun ang yun ang magiging issue, kaya ba tayo mag-start ng makina. Okay, so at least alam nyo na yung basic pointers. Okay, so ang gawin namin, kapitan namin lahat ng wiring, tapos tawag niya i-start natin, check natin kung okay na ba yung buong system, kung andar ba o hindi. Medyo challenge pero tara, start na natin, check natin guys, let's go. Okay, so may problema yung kanyang ground guys sa kanyang starter, so naglagay na rin kami ng ground para mas malakas yung ikot ng starter, para okay na yung andar ng engine. Okay, so ngayon check na natin yung buong system. Okay, so yan guys, overtime tayo. Ayan, Brad, operador Brad Ferrer Ramos. Shout out sa nanonood. Oh yan, ang ating mga operador guys, si Brad Ping. So kikiring lang yan, so nakabit-bit na lang yan guys para makatapos na. So overtime hanggang matapos kami ang konti, pandarin natin, tingnan natin kung ano mangyayari sa kalalabasan ng tira natin. Okay, sige. Okay, so ngayon guys, check natin, start natin makina, tingnan natin kung okay ba yung tira natin. Okay, so nandiyan pa yung scanner natin. Ayan, so start. Ayan, yun. So paka na, kwarta na guys, mandar na yung engine. Okay na yung trabaho natin. Sige, start daw. Start. Okay. Okay na, mandar na. Okay na guys, paka na guys, kwarta na. Ayun, salamat Jesus. Nakakabit talaga yung mga wiring. Yan, para ayusin na lang yan para ma-set up na siya guys. Kwarta na, panalo. Okay guys, so at least umandar na yung tira natin. Medyo mahirap, madugo, pero mahalaga napandar natin yung makina. So medyo nahirapan kami pero okay lang. At least nakuha ko yung basic pointers at na-share ko sa inyo guys kung ano yung mga ginawa natin. So shout out sa mga operador, Brad Ferrer Ramos at si Shout out sa nanonood dito. Nakuha na naman natin itong Nissan Navara Calibre. Okay, so ang ating buddy si Ramil Payat. So anong ulam daw? So yun na guys, nakuha na natin, panalo na. Okay. Okay, so after umandar, kailangan observe muna kayo ng mga ilang minutes, okay, para malaman nyo kung lalabas ba yung check engine o ano pang problema na kalalabasan sa kanyang electrical or electronic system, especially yung pag-scan nyo. So yun po yung mga dapat nyong gawin bago nyo bitawan o ibigay sa may-ari yung unit. So pasensya na kayo at hindi ko na videohan yung pag-program natin kasi sa totoo lang bilang mekaniko, yung pag-program kasi medyo mahal po kasi yung bayad niyan, kaya hindi ko ganong naturo yung pag-program. So pasensya na talaga kayo at ako yung nagpapaumanhin kasi nga tawag yan, yun po kasi yung natin technique na medyo pasensya na kayo talaga, hindi ko talaga maiyan sa inyo yung pag-program dahil medyo busy tayo, kaya hindi ko na na tawag yan na videoan details kasi sobrang tagal
ang haba ng proseso pag program. So kaya nabisi lang yung natin program na. So yun lang guys, maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta. Please share my video, comment na kayo sa baba at sikapin natin na maipahatid at may send sa inyo yung mga comment natin. Hindi ko man ma-replyan lahat, pero sisikapin ko na maubos yung mga tanong nyo at ma-replyan natin yung mga tanong nyo. So yun lang guys, salamat sa inyo walang sawang suporta. Please share my video, subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.